Maswerte tayo ngayon. Nakahuli tayo ng maraming unicorn. Slick unicorn mga kaspero. Mataba. Fishing tayo. Kasama natin si Brookhaven. Yan. Si Kuya. At yung solid subscriber natin, si Sir Bobby Gaba, na active lagi sa ating panonood ng mga video. Ayan, kasama na natin siya. At si Master X. Yun. So, si Sir Bobby mag jig siya o casting ang gagawin. O kaya trolling. So kami mamamana at sana makahuli tayo ngayon mga kaspero. Let's go! Tara na mga kaspero, gamit natin pana. Etong Spearmaster na nilagyan natin ng inverted na head. I-set up natin. So let's go. Sir, tumahan kayo. Okay. Yan mga kaspero, unang drop natin. Warm up dive muna tayo dito sa spot gamit yung fins. So nanibago tayo kasi gamit tayo ng fins ngayon. Sanayin natin para matuto tayo. At nakarating na tayo dito sa baba. Medyo may kalaliman na ito. Bali 17 meters agad. Kaya eto, tingin-tingin tayo sa paligid. Meron akong nakikitang mga unicorn na maliliit. Baka may malaki, kaya ayan, antay pa tayo ng kaunti. Baka may lumapit. At wala tayong nakita. Kaya back to the surface tayo. At move tayo sa unahan na part. Baka doon makakita tayo ng target natin. Second drop mga kaspero. Hindi ko agad napansin itong Great Barracuda. Nasa gilid ko lang pala. Kaya huntingin na natin. At syempre, ginamitan natin ito ng squid sign. Buti bumalik. Kaya ayan, sa pool mga kaspero. Yun nga lang, napataas yung pagkatama. Ngunit good holding shot naman mga kaspero. Alright, pero one down. Winamano ng ating mahiwagang fins.
Kuda. Pagkatapos may angat sa bangka ang barakuda, muli akong sumisid. At ito yung nagpakita, isang bigay snapper. At tinry kong panain kahit malayo. At buti naman, tinamaan pa rin. Ang target ko dito mga kaspero, isang triggerfish or pakol. Dahan-dahan na ako pababa at humarap, kaya sapul sa mukha, lechon ang pagkatama natin dito sa papakol. At nagpalit ako dito ng yapak dahil malalim na itong sinisisid ko, umabot na ng 24 meters, kaya nagpalit tayo ng kapay dahil hindi pa talaga tayo masyadong sanay sa pins pag malalim. Next target ko mga kaspero, itong dalawang labahita o surgeon fish. At yung spot na to, ito yung pinapanaan ko ng mga slick unicorn o tawagin dito sa amin gabay. Matagal-tagal na hindi ako nakabalik dito sa spot na to, at sa time na to binalikan namin at nagpakita itong mga slick unicorn at itong mga surgeon fish. Kaya eto, pinana na natin isa at buti naman tinamaan pa rin kahit medyo malayo.
Ito na yung mga slick unicorn. Marami sila mga kaspero, kaya target tayo ng isa kahit malayo. Tirahin na natin dahil medyo malakas na yung pana natin, gawa ng in-upgrade natin ito. Ginawa na nating invert spear gun. Kaya kahit malayo, sapol pa rin mga kaspero. Pang nagpapahinga kami sa taas, sinabi ko kay Master Kevin, yung kasama ko, na napakaraming isda sa ilalim. At nakapana siya dyan ng isang trevally, giant trevally. At nung bumaba ako, nakita ko rin itong dalawang dog to tuna. Kaso lang ayaw lumapit, medyo may kalayuan. Kaya para hindi tayo masiro, papanain ko na itong nasa harapan ko. Dahil sobrang dami talaga nila at malalaki talaga itong mga slick unicorn. Bihira lang kasi ito mahuli mga kaspero dahil sa kalaliman ng spot at saka malakas yung agos dito. Kaya sa time na to, medyo mahina yung agos at nandito sila, kaya sulitin na natin yung pagkakataon. Target tayo ng isa at sapol na naman mga kaspero. At bumalik ulit tayo sa ilalim mga kaspero after natin ma-secured yung isa nating napana na slick unicorn. At nandito pa rin sila. So bumaba ako dito hanggang 24 meters. At ayan, nakapaikot sa atin yung mga slick unicorn, kaya yung iniisip ko, magdo-double shot ako. Sana maka double shot ako para sulit yung dive natin, dahil sa malalim ito kailangan nating makahuli ng 2 peraso. At ayun, nakatarget tayo mga kaspero. Inintay ko yung isa na bumaba ng konti para mag-align silang dalawa. At yun, sapol mga kaspero, 2 agad.
Double kill. Dalawa. Bumaba ulit tayo at nandyan pa rin sila, ngunit medyo lumayo na ng kaunti dahil sa nakaramdam na siguro na parang hinahunting sila. Pero pagdating natin sa baba, nandyan pa rin, kaya target tayo ng isa mga kaspero. Yun, sa pool pa rin mga kaspero kahit sobrang layo, kaso lang nakawala. Sayang, bawi na lang tayo sa next dive natin. Eto, pagka-drop ulit natin, nandyan pa rin sila mga kaspero, kaya sulitin natin ang araw na to. Ayun. Bali, naghahanap tayo ng mas malaki. Ayan, nasa harapan ko na. Pwede na sana panain yan, kaso naghanap pa talaga ako ng mas malaki. Ayan, hanggang sa wala tayong napana. Sayang, kung pinana ako kaagad yun, nakahuli sana tayo ng isa. Ayan, hanap pa ng hanap hanggang sa walang mapana. Sayang. Kaya eto, sumisid ulit tayo mga kaspero. Sa time na to, nag-isip na ako na wag na akong pipili. Kung ano yung mas malapit, yun na yung papanain natin. Kaso lang, medyo may kalayuan pa rin talaga sila. Ayan, medyo malayo pa talaga mga kaspero. Pero ayan, may nakita na akong target. At sa pool mga kaspero, walang kawala yan. Napakalakas ng pana natin, bagong sit up, sarap gamitin. Same spot pa rin tayo mga kaspero. Nandyan pa rin sila sa ilalim. Medyo pahapon na. Mag 5:30 na ng hapon, kaya medyo may kalabuan na yung tubig dito sa ilalim. Medyo madilim na at syempre wala nang pili-pili. Pana na kung hanggang may mapana mga kaspero.
Bago kita. Ayan, padilim na talaga. Ngunit nakikita pa natin sila. Bali, ito na yung last drop natin ngayong araw mga kaspero. Ayan, sana makahuli pa tayo ng isa bago umuwi. Ayun, hanap tayo ng target. Ayan, palipat-lipat tayo ng pana. At ayun, sa pole mga kaspero, spine shot kahit malayo. At meron na tayong last fish of the day, isang sleek unicorn. So medyo nakarami tayo ngayong araw kahit dito lang sa old spot natin sa Boracay mga kaspero. Uwian time na mga kaspero. Swerte tayo ngayon. Nakahuli tayo ng maraming unicorn. Sleek unicorn mga kaspero. Mataba. Oh. Lalaki oh. May GT pa at saka Barracuda kanina. Yan. Ayan mga kaspero. Mag-unbox muna tayo. Kain. Kasi maghapon. Let's go, pasok na tayo. Ayan, nagdi-decide na sila mga kaspero kung ano yung kakainin. Ayan, okay lang? So, lapang na tayo mga kaspero. Ayan, kain na. Wala tayong isda ngayon. Chicken and pork tayo. Ayan, yung Sir Bobby. Ayan. Kain tayo mga kaspero. Good day mga kaspero. Maraming salamat sa walang samang pagsuporta at panonood ng ating mga video. Siyempre sa hindi pag-skip ng mga ads natin dyan. Malaking bagay yan at nakakatulong sa akin mga kaspero. So, shoutout tayo. Siyempre marami tayong utang sa ating mga subscriber na hindi na shoutout. So, eto, shoutout tayo kay Angel Astoria from Gloria Oriental Mindoro. Shoutout po. And then kay Nixon Echon from La Union. Shoutout. Kay hashtag AYM Watcher. Ayan, shoutout. And then kay John Mary Laya 2819, shoutout po. And then kay Doc Salaman from Marindoque, shoutout. Kay Villegas 6605, shoutout. And syempre Disolok Family from Babatngon Leyte, ayan, shoutout po. Kay HSR Bert Bilesa 7621, shoutout din po. Kay Eric Richel, Tricia, and kay
Jimenez, ayan, shout out. So kay user KF6G01CU 9P, ayan, shout out po. Kay Carlos Carmelo from North Cotabato, shout out po. And then kay Johnny Haitin 2079, shout out. Kay Buds Adventure Channel, ayan, shout out po. Sagay Adventure from Western Samar, Kalbayog, ayan, shout out. Kay Carlos Panagsagan, Gerson Mahusay, Chico Island, Kawayan, Masbate. Kay Danny Gyunzon from Talisay, Cebu, ayan, shout out. Kay Asni Jolan 97, Kabangon at Manalo from Hagdan, ayan. Kay Alberto Curapo, ayan, shout out. Alex ng Las Piñas, ayan, shout out po. Kay Nolando Salvador and bro-in-law ni Sir Bobby Gaba, ayan, shout out po. Kay Kuya North TV. Kay Adriana as 3766 from Pangan Tukan, ayan, shout out. And syempre sa Alin Moderas 6147, shout out. Kay Jemsel Caballo from La Libertad, Negros. Kay Shero Akera 9521 from Motor Trade Company, ayan, shout out po sa Motor Trade na trabaho dyan. And then kay Nazarino Family from Pangasinan, shout out. Kay Yans Paraw Vlog 6584, shout out po. Kay Rolando Gregorio 275, shout out. Kay Saveno Family from Pagbalao, Quezon, ayan, shout out. Kay Arthur Urbana 2277, shout out. Kay Daniela Sescar from Renz Castro, ayan, shout out. Kay Dindo Brigido. Kay Kevin Bautista from Quezon Province, ayan, shout out. Siyempre kay Super Pilo TV, ayan, shout out po. Kay Rachel Monsal, at ito ay kasama rin ni Sir Bobby Gaba. Kay Airwaves TV from Ibaya Clan, shout out. Kay Kingfisher Vlog 8982, shout out. Kay Nino Butalit, ayan, shout out. Kay Winsel Polkalan and Polkalan family from Coriora Romblon, ayan, shout out. Kay Kevin Antigua from Misamis Oriental. And last na shout out natin kay Jay's Free Fishing TV, ayan. So maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Mag-iingat po kayo lagi and God bless you all.